Welcome sa atong programang Gahi ni Bay. Gahi nga programa, apan dunay humok nga kasing-kasing. Aniya kami andam nga moalagad sa katawhan pinaagi sa kahanginan. Kay kami gatuo nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may maitampo sa kalabuan sa katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Dini sa 93.5 Home Radio. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Matag adlaw maguban-uban nata Lunes hangtod Biyernes alas 7 hangtod alas 8 sa buntag diri sa Home Radio 93.5. Kini ang programang Gahi ni Bay. Gahi sa balita, gahi sa impormasyon, gahi sa kalingawan, tanan gahi. Ha, uban-ubani ko ninyo. Kini si Bernie Bitok-Bitok ang Hilas King diri lang sa Home Radio 93.5. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Mahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman.
pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawang gawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesu Kristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa pag-aatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabatikot sa aming batikoson. O Pati Arbonok Jr., o Bernie Bitok, Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Ani-ana ang mga gahi. The 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok. Good morning. Ayong buntag Mindanao, may buntag Visayas, magandang umaga Luzon, magandang umaga Pilipinas, mga untag pandesal, kini ang pamahaw sa mga Pilipino, kape og pandesal. Good day universe. Kumusta ka montanan? Marso 2 na! Ano yan na po ninyo mga kagahi?
Ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Ug ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc. Junior. Good morning sa tanan. Good morning mo kagay Art. Good morning, Gahi Bern. Sa tanan mga nagtrabaho karon, good morning. Sa mga katong mga uban diha in fairness, ganang ko na ubangan nagproblema gina TikTok lang. Pero ang uban gyud di lang TikTok, gapitok-pitok na lang ang mata. Good morning kaning tanan diha. Ang uban po, ikaon nagpandisal. Kaono pandisal. Pero at least nagpagawas na ang mga travelers katong mga tiglaglaag dili na daw i-undergo o ias na mag-COVID-19 testing unless mo lang lagi ni siya unless required by the local government unit of the destination. So kabali, pwede na daw wala. Pero kung mayroon gyapon kasama ng Cagayan de Oro, Dili, ang tanan mo abot, kinalang iapag. kailangan gyapon ipagi. So wa gyapon tayo mahem Para, sa na. padulong mo ito sa Samuanga. Hunong yung kada sa may tukuran. Naog pak, anak, tanan. Tapos, in fairness po, di na daw kayo require og quarantine unless kung na sila nakita nga sintomas nimo medyo na mga hilanat ana. So, depende ka po sa LGU. Uy, libukad ang imong ilong. Rang klaro kayo ha. Murag kakakuha na ka. Lain mong ginhawa. Kakabakang na ka. Straight man na yung tail. So, wala nag-require pero depende ka po sa LGU. Again, talking ha. Naglibog sa kuwana. Kung imo na matikdan si Digong gabi nalang siya wa masulti pero rin sa salamat President Xi Jinping sa China. Sa ako nang ingon, I met last weekend, akong nahimamat ang usa ka Chinese cute, pure. Nakita na ako sa picture, bata pa kayo, no? China man ha. Iyon isa nga, kadtong mga October, November, nagpabakuna na kadaghanan sa China. Ha? Gamit ang Sinovac. Mahal ang para sa ilaha. Murag diri ko nagtuog yun, nagpasalamat diha ang Pilipinas. Ngano man. Kay, niingon ang katong China man nga, ngano yun ani kamahal, di nagreklamo ang mga tao. Reklamo ang mga China, murag Pilipino gyapon. No, grabe kamahal ba na ani? Asaan ang gobyerno una, at least luwas ta. Ikaduha, nakasaad ko sa Pilipinas nga ako silang tagaan og bakuna kay wa nay bakuna sa tibuok kalibutan. At least man lang kitay mubayad bisa man lang katunga or 75% or malibre nato ang uban nga mga pobre sa Pilipinas nga matagaan og bakuna. Imagine iyon ana ang panghuna-huna. Karon nagsugod na nakakaingon Sinovac 50% na China. But China has already used Sinovac even last quarter of last year. So last year pa lang. Wala may. Katubitaw kung kaistorya nga bata pa kaayo. Sila yun daw. Equivalent to 50,000 yun kada injection sa ilaha. Sila nga naman nga anak, mahal. Tungod kay manghatag ta sa Pilipinas. Nakasaad ko sa ilang presidente dito nga amigo kaayo nato. Sumala sa ilang presidente nga si Ping. Dili si Ping Lacson na. Sige man nag-alburuto ng tawanan niya. Karon nga nanay bakuna. Kabalo ka, ang katong mga grabe kay mo nga sa mga bakuna. China. Ayaw to ninyo bakunahe. Ana ko na istorya. And you can wait for the Pfizer, Johnson & Johnson. Nagpagawas na nga na sila yung bakuna. Nagyapon? Ang Pfizer na napod. Ang kulang lang ani ang Palmolive. Shampoo. Shampoo nga na yung bakuna. Kaya ang AstraZeneca, medyo na-postpone daw ang pagpadala diri sa Pilipinas. Nanabato diya ang katong katatay di ko. Nanabato diya. Nakagabi Dito. Nga iyang bira-birahan Sayong ko ni Hagok gabi. Ibira-birahan niya si Lenny. Siya nga ikaw, no? Pataka lang kagyaw-yaw. Abogada mong taka. Unsang klase ka. Di yung ka pwede mahimong presidenting bayhana ka. Kay, ano siya. Kandigong ni sila, bugok ka ika. Ano Gigna istorya? na yan, Grabe kayo. Pagtuon. Asya ka, pagdalag basket dito, pamalingki sa gawas, kung naa kay mapalit ka bakuna. Kay gano nanghangiyot na sa China. Kay kanang West, di yun na mga hatag nato. Siya. Unahon yun to mga naikwarta. In fact, nanay mga countries, last year pa lang, wapay bakuna, nag-advance na sila og bayad sa Pfizer. So yakita sa may ibayad din tao nato nga mangutang pa man tauna pata makakuha mga bakuna. Apan ang China niingon nga sige padad-an mo namo. Unya ani ha. We are the only country in the world nga gihatod mismo sa ato ang tugkaran ang bakuna. Ang ubang kanasuran nga namalit sa China
namalit sa Amerika. Sila'y ni agto dito aron kuhaon ang bakuna sa atua special delivery. Mo nang ginaingon nga from China with love. So di na kayo nato nakabalakan mga kagahi kini nga mga bakuna diha. So moto kagahapon ang mga opisyalis nagpa-injection Nagpa-injection, mga nurse, mga doktor, mga direktor, ha, ug uban pa. Pero ang priority ni ini 18 years old to 59 years old. Kana lang sa unahon. Kato mga 60 pataas kay medyo unsa basig na ay side effect kung medyo senior ka na. So Iulahi ampo lang sa mo. Iulahi So si Eugene is para siya senior, ulahi sana siya. Di alang kang Gwen Garcia nga 60 nga senior naman po na kanang governor sa Cebu. Iyon siya nga tuob lang ta parts, tuob. Tuob. Mao na siya nga kinahanglan kumbensyon niya mga Cebuano kay tungod sa ilang gobernador, mayon sila nga among gobernador bitaw mo yung mga tuobra madara man ni gamay man noon nga mga COVID diri human inana. So napoy may ana nga challenge kini alang sa mga medical health workers. Apa napoy mga doktor yung nga di mi mag-Sinovac. Kung sige uni digong kagabi, yun siya nga well kung di mo mag-Sinovac then you wait for Pfizer or Johnson & Johnson or other western mga suppliers sa bakuna. Ana sa kay wa man ni pinugsanay. Why pinugsanay? Pero ang ako adre unahon ako tong mga frontliners dayon ang mga kabus ana. So medyo nagkadaghan karon ang pagdawat sa bakuna nawala hinahinay kawala ang katong mga haka-haka nga delikado kini. Labi na nga sa China di ay last year pa sila nagbakunahay na ana. So wa may natabo nila kato akong kaistorya siya nga wala man pero nakita gid ang difference. Di daw siya basta-basta nga mangatsing, di daw siya basta-basta nga unsa ana mo na iyang istorya sa mga nga okay unya negosyante in town kini siya nga atong na istorya. So panay na kung problema karon na kagahi bar di may problema pero medyo hagit kini labi na sa ato ang mga tsuper, mga operator o mga konduktor ngano man. Banto day nagmugtok na puning naong nilito pagsulod day. Okay, Ni mahal na po ng tulo ka adlaw na nga gasunod-sunod og saka ha. Isa ka semana na no. Tulo ka semana na nga saka permi ang kinini ang presyo sa gasolina. lana. Oo. Mao day Imagine, sinito ningon siya nga matay di na gyud makaya ang tulo ka uyab brad isa ra gyud. Ana siya kay di naman daw naliman makaya. ka karon lang nga Marso 2, ha? Ang gasolina ni saka og piso, ang diesel 85 sentimos. Unya, Kerosene. ang kerosene kanang gas 75 sentimos kada litro. So Increase na imagine tulo ka semana na nga gasunod-sunod. Nilapas na ni og 3 pesos halos mag 5 pesos na ni. Karon nihangyo ang mga driver. Nga mao kini ang ato ang poll of the day mga kagahi. Usbawan na ba dapat amplitihan kay mitaas na ang presyo sa lana? Ana, Oo, kay Loy ang mga driver. di na kaya si Di Lito. na makaya ang uyab nga tulo ka buok, isa ra dapat. Oh. Dili kay parehas ta. Dili parehas Rason. matatanan. Ya kaya ano pa musaka ang gasolina, musaka po ng sweldo, musaka ang Oh, allowance. wala man. Unya mo gamay ang kaon. Kung naglisod ang driver, lisod po may tabla-tabla na ni. Oh, tabla-tabla ni. Ikatulo. Nanapog ka naman. Depende kung nakabrara ang tig gasolina. Ha? Ana day. Kabalo mo. Unya kung nagbara niya ang katong laki ang gas boy. Nakabrief. Depende kung asa ka na dito ka depende kung magpabumba ka sa lalaki o babae. Siguro karon na kuno na biya ko no kanang mga gasoline station no. Ngani yun na lang tanong nalalain kuan ba? Nalay mga for example ana with pleasing personality at least di ra kay nimo ma-absorb nga ni mahal ang gasolina. Tapos naka-tube lang ana. Oh. Hi sir. Magpapultang ka sir. Bisag dili ka pultang day sige day pultang day. Sir puno na sir. Busluti ang tangki day. Ya, Busluti day sige day. de ang dapat dili ana ko mapapultang. So may gabon. Patubil ka sir. Ano ang siguro dapat? Ha? Sir, patubil ka sir. Bitaw? Sir, ipansak na nako sir. Oh, may ngana. Ha? Anaw na lang no. Ano lang pa mag-increase. Daogo na lang sa sa gas girl. Naugo na lang nato siguro. Osbawan ba ang pliti tungod sa pagmahal sa presyo sa lana? Oo, dili o depende sa kaseksi o itsura sa nagtubil. Uy, grabe to na hitabo dito sa Davao de Oro. Naglandslide Nakuhaan yun og video nga ang yuta midahili yun gandagan-dagan.
kuha naman kayo, no? Kanang wa na, muna yung delikado pag wa na yung mga... Basta ano, magkaupaw, na. Magkaupaw ang mga direktor. Nay, pagkakaistorya ng imong upaw niya. Ana. Kay wa na may muhawi sa yuta, no? Kabalo ka, Sa makita mga niyo magdahili, kagahi, kung yun, na may no? mga yuta diha, o na may mga kaila, i-convince sila nga mananom og mga native species sama sa lawaan, nara, tugas, no? Gisutin mo na sa kuha. Ngano galing ka na nga mga klase nga punuan? Sumala pa sa ato ang kato mga taga DNR, kay kani man daw magtanom ka niini sama sa mga palkata, Oh. chimilina, kani sila mga laog kini sila nga mga klase nga kahoy. O sa pasabot, ilang laog. Oo. Ilang Mga dalo! Ilang suyupon ang tubig lang para sa ilang lawas, para sa ilang punuan. Pero ang kaning mga native species nato sama sa lawaan, nara, yakal, tugas, magkuno, ana, no? Kani sila manghatag og tubig sa ilang mga kasilinganan. Ah, okay. Ana, pugong sa tubig, naa sila, unya kung enough na para sila ha, kaya pag yun nila, mo na nga, matingala ka nga, basta na yung mga nara, tugas, yakal, lawaan, o magkuno, naagi tubod ang ilawom sa tubig. Naana yun. Di ba? Mo na medyo kuha na to diya, mga something like, ato ang Kadyo lang, ano wala ko kabaloan ang idea? Mo ba nang sa algebra ba na nga subject na? dili, social studies. Ah, sa social studies. Congratulations sa mga nurses, doctors, frontliners, labi na sa kauluhan nga maisugon yun, nagpabakuna, ipakita sa publiko that it is safe. No, kay wa pa man yun tayo lain ani nga panangga. Wala pa. Wala man yun. Ha? Salamat kaayo ninyo nga kamugyod anaa diha, nagpakita sa katawhan nga everything will be all right alang kanatong tanan. Ha? Sa ABS-CBN News, gi-report usab nga grabe kanang tuni-tunilada nga mga tuna. Ha? Tuna Ang, ba to o tulingan? Kana may skipjack. Oh, medyo tulingan. tulingan to mo man na kalit-kalit sa tiyan, di Oh, ba? igagaw ra man na sila. Kay taga muog ay. O say tawagan na dire, let kanang isda nga murag ko nga na Nga murag tuna. na murag tuna, murag barilis bro na linya. Budlisan. Oh, dagko man eh. Oh, mo galing. Oh, big budlisan. Mo na yang amahan sa mga bulinaw. Diba? Ang budlisan. Grabe, dagang kayo, no? Mo na nagtrending sa atong picture karon perting daghana. Pero nay duha ka unsa ani sila nga dili ba ka nga kani sila nagpaunsa na dito sa medyo bugnaw nga lugar kay init na ang Init dagat. na dagat, Oo. pwede. Apa na po iniingon nga tungod sa kaning awareness karon alang sa pagproteher sa kadagatan. Unya na mga mangroves, no, at least nagunsa na nya gipanglimpyuhan ang kadagatan, nya ang corals giprotektahan, nya nalagi yung mga marine protected area kon MPA. Medyo daghan nagmakaon daw ang mga isda sa kadagatan. Mao na nga dali pod sila nga nanaghan. Hinaot mao kana ang Dahilan. no? O dili kay ipaubaya lamang. Oh, ubay siya na. Daghana, oh. Oh. Budlisan. Muna na siya. Oh. Leto sa ilam yan yung budlisan. Pinirito. Paksiw. Inununan. Paksiw. Inununan. Oh, Ha? paksiw. Adi siya og paksiw inunon gyud Na, niya. na po na yung mga word nung lahi, no? Nata sa Mindanao, lahi-guan. So sa Davao, paksiw ang tawag, ano? Ano butang suka? Ha? Sa Davao na paksiw. Inununan gyapon. Inununan gyapon. Inununan gyapon. Sa mga agoy sa mo sa una, paksiw. No? Diri ra ko kadukan ng inununan. Tagalog. Sa Los Angeles, amo unsa na sa mo sa Los Angeles, ha? Tay paunsa ning gipadala ani ni Master Pope nga ang mapait ng kapalaran ng ansa na siya. Itong wala akong pakialam sa 8 taon namin pagsasama. Unsa man ni siya? Kato si ano? Si Hugot na po ni. Kaning ha? si Mapait na kapalaran? So na. Iyan ang Doggy. istorya. Si Doggy, di ba? Iyan ang kaugalingan. Ilado ni siya nga. Wala na kanang itiguwang mo gawa, nakakala niya. Di kay Ilado ni siya nga ano. pag mga inana manggo, ayaw na ninyo ko iapilan ng mga kanang butanga. Dapat ayaw sa ako ni trending baron ang Love Me Tender ni Elvis Presley. Ana.
Love Ilado na, pana siya nga gamer. tender. Oh, tapos sa Kaya natingala man ko niyo nga, wag mong iyakan at maghinayang ka lang sa lalaking walang respeto sa iyo. Iko'y Ginoo ko kabuntag sa iyo. Nganong yun ani man ning ipadala nako nga mga news item. My Lord. Siyempre, Ay, you know, girelate sa mga katawang ko daw nga. Labog ka tong wala pa, dili pa sikat, wala Uyab pa pa. ikuan, uyab pa, sweet pa kayo sa mga kauyaban. Oh. Pagkasagara, pag mo earn na, siyempre makapur ng mga balay, mga kuan, mausap na dayon. Tapos kung relasyon ang atong istoryahan dayon, ayan naman din ta mangitag bikil pag nagbulag na, kabalo na ka. Pag magbulag na, ayan na ni Mr. nga nakapait mo ko to niya bay, bakang to sa Ang hugaw nakalami tuhod. ana para gyud nga usa dakong tabang no di man isaingon nga kanang kuan yun nga kanang 100% sa magpatambag sila ni Coach RJ Goyenichi. Magpa-coach sila dito. Oy, nabay yung sa si Coach RJ ron material? Ha? Wala pa. Wala pa kapadala. Di ta kabalo kung si Kos ang mapadala orang atong editor mo hinay. Kasi editor. Ha? Ana? Oy, Loda, Paul James Smith. Salamat sa mga tanan nga naka-online karon. Kamo na minaw sa sa home radio 93.5. Naami FM na sa siya. 93.5 home radio. Wa na MOR. Bisan Sorry, pag ibalik-balik ni mo na. Saon? Sige, bye! Ma'am Girly. Okay, ibay dayon sa online. Mimuhi ni si Bernie, Ma'am Girly, among station manager sa Aliw Broadcasting Corporation. Unsa absent-minded na siya tungod sa iyang sunod-sunod nga mga utang nga ginapermi na gyud sa intaon nga ginasingil sa mga bangko. Doon mo ng kapamilya tapos home mo magulang siya. Pasaylo ako sa mga sala yung man lang nakasala ka na ako. Jesus. Niabot na ang bakuna. Boy, niabot na ang bakuna sa DOH Region 11 sa Davao. Karong adlaw mao to ang Lakas, gisuga to ang mga media karon sa airport aron Lakas, nga sila mismo ang Lakas, witness. Di kay sa tanan manggon outside Metro Manila ang Davao ang dunay taas nga COVID cases. So gi-prioritize siya kay nga naman melting pot man siya, crossroads man, mao man kani agianan. Ay lamo ka selos diha. lakas kayo, Sa amo. eh. And especially Lakas kagahapon kayo. gi sa ulog ang ika-84 nga araw ng Davao. Lakas kayo. At least man lang grabe, pahinungod na siya sa katauhan sa Davao. Happy birthday kang Ariel, Noble Ariel Amini, Fortis Fortuna Agibat. Happy birthday. Happy birthday! More birthdays to come. Yeah, good morning po kang Fayid Tan. Oy, good morning ni mo da, Brad. Ha? Ako na gipanawagan akong amigo na dentist nga Duterte nga apelyido, Brad. May bangmuragan ka diri, Brad. Uy, si Doc nga Duterte. Oh, Brad man ako na. Oh, di ako. Ba, may bangmuragan para malakas ta diri sa Cagayan, Brad. Di ba talakas? Di ba nagpamin ako parang lakas man dapat ta diri sa Cagayan. Lakas ta dire. Good morning, girl. Lakas man dapat ta na diri. Oh, pag mata lang sa'yo, girl, be. Sa'yo, so mata wala. na sa'yo, girl. Ha? lakas Attorney na yun. Chubasco kayo niya. Good morning kanimo. Ha? Diretso mo din. Nana. Attorney! Oy, nigawas na si Haring Adlaw. Nay, siguro na idakong pangutana na to para sa poll question of the day number 2. May number to? Oh, waka ka balo na? Unsay question number to? Asa makalon nga walay collateral? Nahay nito bag! In your dreams na. Wala gyud ay so. Wala gyud ay. Dili pwede nga ato ikalatira lang ako na lang kanawasan. Neil Kiblat Bonbon Monreal. Good morning ko diyan ninyong tanan. Oy, Carl Hein congratulations. Pios. Good morning. Congratulations in advance. Happy anniversary sa Oro Integrated Cooperative Yakapin Branch. OIC. Karong biyernes na. Uy, kano sila mag-guess? O, ugma. Ugma, mag-guess sila. Mag-guess nato sila. Kung unsa, in Naman fairness. kay katong sa kwan, sa fire. Umbo, nagay mo may akong yun na daan o book. Ah, Hapon so, na. Kaya atong, in fairness sa mga cooperative banks. Ano, ha? ikumpara nimo ba? Kana Ikumpara. mangutang ka sa bangko o sa cooperative. Oh, nakita gin ako. Sus, mas dali pa, mas friendly, pwede pa maistorya ang co-op. Jesus Mendoza, nananaw sila, naa sila sa Mukas, Mukas Sports, Kulambugan. Brad! Good morning ninyo ha, O na salamat. pinakabutan ako nga silingan si Jesus. Oo. Sa pangalan pa lang, makainggo ka, Jesus. Oh.
Brad, morning ni mo da, Brad. Sumala pa ni Chip Dodo nga sinadhan. Asya nga karelate ko ana kanang mag-gasoline boy. Kay samtang nag-eskwela ko, ang pagka-gasoline boy nako ang nagpa-eskwela nako. Ba? Abiyang ko from Kuwait, good morning kaninyo. Ha? Og Raquel, mayong buntag. Ma'am Good Joy morning. Martinez, I miss you. Ma'am Joy! Grabe na si Ma'am Joy mo si buntag hantod gabi. Oh. Palminti na kasunod na to. Salamat kay. Basi na ni Kaila si Ma'am Joy asa makalon nga walay collateral. Or pwede ang amo i-collateral among lawas na lang. Among lawas na lang. Ana. The more bill, mas mahal ni siya ang appraisal ani. Ay, ayo anak kay wala ko bibil mo. Wow. Wala anak. Patong kung kinsa tong physically fit, mo itaas og appraisal. O kinsa to'y gamit kayo, mo'y mubuo appraisal. Neil Kiblat, Bonbon Monreal, Brad, good morning. Salamat sa inyo diya pag sa inyong pagtanaw. Oh, syempre. Paki-share na lang ni sa tanan mga kami po nahangyo sa i-share ni sa tanan mga Bisaya nga mga group. Oh, May bitaw mga baby, groups. manghangyo mi ninyo Oh, bay. paki-share aning gahi ni Bay. Gahi ni Bay. Ipa-like yun sila, ipa-follow sa to. Para lang gud nga mabibo bitaw ta kada buntag kay Oo. ana. Kay mukuha Kay- kami sa inyong mga komento amo ginapambasa. Kay ako ra may seryoso ani nga programa ha. At least man lang, at least malingaw mo. So 90% kalingawan, 10% nga kaayuhan. Og Paki-share syempre, na daan ha. iandam na ang Cherry C kay magbalita na kita mga pre. Alas 7:14 ani na to mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Ang mga gahi nga balita atod kato sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Salamat din ato mga nagpalit na sa mga butika sa kanang ato ang Cherry C. Ngayon nga, grabe, first time na mo na doon ni kagahi at kaning kamo-kamo extract. Unya napag yung zinc. Unya calcium ascorbate na siya nga vitamin C. Kini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Ug aniya ang atong mga detalye. Gahi nga balita. Giposil patay ang usa ka truck helper sa barangay Bacosanon, Pangantukan, Bukidnon. Biktima si Isabelo Apaap nga adtong tura gainom kauban sa mga higalan ini. Gipusil sa ulo ang biktima nga nadala pa kini sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Wa pay maila sa mga suspek o giimbestigahan pagyapon ang motibo sa krimen. Gahi nga balita. Patay ang upat ka miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighter kon BIFF sa engkwentro tali sa mga sundalo og dito sa barangay Pagatin 1 Harif Saido na Maguindanao. Suma sa mga sundalo nga gisuwayan pagsunog sa mga rebelde ang mga balay sa lugar. Nabawi isab gikan sa mga rebelde ang mga granada ug uban pang eksplosibo. Batay ang usa ka iladong gun for hire sa barangay Nian, Dinas, Zamboanga del Sur. Suspect si Samsudin Tantong Manlay. Sumala sa mga pulis, nagpabutok armas ang suspect na nakita nga dunay padung nga mga pulis sa iyang panimalay. Ang suspect naasab sa top priority target tungod sa illegal nga droga. Napalgan ang duha ka patayng lawas sa tao nga naa sa pagkadugta sa kasagbutan bahin sa barangay Rangayen, Alamada, Cotabato. Mga biktima, gila silang alias nga Jamil og Princess nga taod-taod ng mga missing. Palayon ang investigasyon sa kapulisan sa maong panghitabo. Patay ang usa ka motorista human malatayan og fire truck. Kamulong motorcade para sa Fire Prevention Month sa General Santos City. Ang biktima nga si Nisiforo Pulvinar Jr. nga nagpadaplin unta kilid sa karsada para ipaagi ang motorcade diyang nawad-an kini og kontrol sa iyang motor og midretso dito sa bumbiro. Ang biktima maghatod unta sa iyahang misis sa iyang trabaho. O lagi na pag-amping lagi mga dalay motor. Uy! Oh. Sa laing balita,
Arestado ang usa ka miyembro sa NPA sulod sa iyang balay sa barangay Binukaran, Malimono, Surigao del Norte. Nakuagikan sa suspek nga si Arlindo Hubasan ang klase-klaseng armas, mga bala o mga gamit panggama o bomba. Suspek taod-taod nang gipanid-an sa kapulisan o kasuhan. Dakpan ang duha ka wanted persons nga dunay kasong attempted murder sa barangay Tugal, Midsayap, North Cotabato. Mga suspek silang Muslimin og Beni Kalipapa nga taod-taod nang gatago-tago gikan sa kamot sa balaod. Ulahi. Alas 7:18 na. Good morning sa tanan mga taga Zuju Pacific. Dealer of trucks and heavy equipment. Ay, World-class trucks and heavy Kahit equipment. kayo ba nga mga dump truck ba? Manufactured by XCMG. Power kay ba nga mga dump trucks ba? Atangi. Atangi, XCMG. Atangi Kulba. sa kahit ni Bay. XCMG Suzu Pacific. Good morning po diha Good kang morning. Brad Noed sa Mortar Masters. Boss Noel. O kang, siyempre, kang after sales. Boss. Haji. Boss Aji. Alas 7:19 na. Sis May, good morning. Ito na po ang buwelta ni ladies and gentlemen, the 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonok Junior. Hatod ka nato kini sa Cherry C Calcium Ascorbate with Kamo Extract and Zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay ang bitamina nga giendorso mismo sa mga espesyalista. Ilabi na sa atong doktora nga gwapa. Hello, good morning Doc Cheryl Bularon. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Mahal ang presyo sa baboy. Baboy na siya na. Mahal ang presyo sa baka. Mahal pa. Ni yung sapod, ni sotoy pod, ni apas pod ang manok. Oo. Ana. Pero ang mas daghan bang yung mamalit kanin sa kaning baboy. O sa mga mga unay mga baboy niya. Gawa ko ningon nga mga baboy mo tanan. O ano, matutok ka sa ako? Di pa man kabatawag nga baboy way. Baktin pa lang. Karon kaya ang karne sa baboy grabing kanihit. Duna na doy kita tanan giingnan alternatibo para sa mga mamalit. Usa ni ini kabalo ka kagahi burn. Gitawag nga rabbit meat. Ha? Nga mas masustansya mukontrapod sa sakit. Low cholesterol daw kini ug mas safe kaysa bisan unsang karne labaw na sa baboy pre. Luya na. Mas dali daw ning buhion. Barato ug mas daling pasanayon. Ikumpara sa baboy nga imo pang anayon. Unya, diha pa sa unom ka bulan nimong ihawon. Di sama sa baboy nga kung imong kaunon. Labi ng adlaw-adlawon. Uy. Sama nimo. Grabe yung kang high blaron. Apan ani ang pipila ka mga problema. Kung ugaling kini mamahimong alternatibo na. Una, ang presyo kung ang rabbit makarni na, medyo mahal kaysa baboy ikumpara. Kay medyo social naman kining karniha. Ikaduha, madawat ka kini sa kadaghanan. Nga wa masanay sa ingon anak karne nga kananan. Rabbit barbecue, ano lugar? Busa. Para mahimo kining opisyal, gitahasan ang Agriculture Department. Nga sa publiko, lekturan, labi na tong mga daghag comment. Rabbit farming, dugay na sa Pilipinas. Og sa pagkaon, dili kalas. Apan kinahanglan matudluan sa hingpit ang mga katawhan. Aron mamahimo silang successful sa ilang panginabuhian, kay daghan na baya ni ini kaning rabbit farming Bernie, grabe na kakwartahan. Di ay? Siyempre, kini nga suhestyon sa publiko mianig daghang reaksyon. Labi na nga sa Pinas, pipila ra bayaan nakakaon sa mga rabbit meat. Kaya ang pagtuubaya sa uban, labi na sa akong mga pag-umangkon.
Ang rabbit dili meat kun dili pet. Apan. Nasayad ba kamo nga sa tibuok kalibutan dili lang kaysa Pilipinas man lang inna ang rabbit meat menu? Ilabi na ko ang pagluto nini haskang lamia, hinalang og pinaadobo. Ha? Wapa ka katilaw? Pakati lang. Pwede po daw ni i-barbecue isug ba? Ha? Marinated ba? Lamit Inasal? po daw ni sa mga palahubog. Uy! Kaysa matag order, matiwasan ilang hangover. Time. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Capital University Medical Center, a private general hospital located at Gusac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC, advancing the quality in healthcare. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate, plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Ipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmasya Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kami mo dahil sa akin ang dahigon Umabati ko sa aming batikuson Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok Bitok Kainibay Kainibay Kain sa balita Kain sa kalingawan Nagbabalik po ang inyong mga kagahi, ang Hilas King Bernie Bitok Bitok. Romeo Sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Oras na ba para paingkrisan ang atong mga plitihan kay mahal ng gasolina? Siyempre ningon ng 14% nga oo. Mga driver na. Oh, mga driver ni kay Loi kayo gansin na kayo. Ano yun og dili? 32%. 32%. Mga, Aba. mga commuters na. Oh, apan. Ang pinakadaghan 54% niingon nga depende sa itsura kung nakabra lang ang naggasolina. Ang damay. Sumala ni Juan, ni Dr. Bansoy Laure. Bahal na magtaas gasolina. Ang importante, gahi.
Grabe po na yung mga dok. Oy. Wag yan. Dexter Latosa, ikaw pod. Kay kumuloya daw, daw pulos ng kalibutan na. Ha? Baitifang, maupod ka. Ha? Champoy Cubs. No? Yung nanay po ka, halod kabasan. Okay. Og rin tungura, mga kagahi, ipaila-ila na ber ng atuang sa. Kaya, ang ato ang bisita ni nga buntaga. uy, kabalo mo, sa tiyod anay lang ha. Kani sa Pilipinas, baya, daghan kayo, kon. Niaging bulan, atong gilaunch diri ang The Colon King. Ha? Makatabang ni sa pagdetox sa atong lawas. Correct. O, sige, tiwas na. Ang usa din sana ang gingon ato nga dito. Kay kasagara diri sa mga Pilipinas, number 1 pod ang kamatyan. Colon cancer. Cory Aquino, namatay. Cory Aquino, correct. Dato na ganito ha. Angelo Castro. Oh. Mark Hill. Oh. Kana colon na cancer na Si sila. Pidjo, di pa tulata. Kisam na. Sa dito sa barangay. Puro lang mga dato inyong ipanganlan. Meaning, mga dato, mga pobre, apil ani. Ha? Si Tikya, di mulati. Katong anak nga manihilot. Oh. Colon cancer po to. So si tatay kuan, adi day kuan na to lahi dito. Tatay Pidring. Colon po to. Ana. Bitaw sa tinod anay lang. Importante gyud na manggod nga kaning atong mga imagine niyo na kanang tinai. Buro na sa lababo ba nga diya ka mukaon tapos Gusto diya mga- mukaon? Diya ka mukaon dito ka Kasi di mulaos ka, ba. di, sa baba ka mukha. Ayaw, tiwas sa ko istorya. Diya man ka mukaon pagkaon nimo, di ba? Mo standby din na sa lababo sa ilalim, di ba na mo standby din ang mga waste. Binaw sa lababo ka mukhaon. Dili. Pagkaon nimo, tapos di man ka sa lababo di mo kanang murag ang mga waste ba, mga hugaw mo bitaw ng luod kay nang ilalom sa Amo lababo. din ang dako kag waistline. Kaya na siyang waist. Mao na diya din magsugod ang mga di maayo dayon. Ya, kaniya ato pangutanon makauban na sab nato ron diri ang ato ang sa kanang sales and marketing sa The Colon King. Suki na nato ni ha. Good morning maayong aga sa imo, Ma'am May Fernandez. Mame, good morning. Yes, good morning. Yeah. Kumusta na gali, Ma'am May? Okay, gid. Ara ka dala sa Bacolod, Subong? Tig-a. Gahi. Tig-a. Ma'am, sige. Tig-a, Kanang for tig-a. sure because of your product kining The Colon King, medyo meron na kayong mga data with regard to kaning mga na nato na igo aning kaning sa colon cancer na sakit, no? Inood. Inana, no? Pero una siguro ato po isa being the one of the product specialist ng The Colon King na product natin. Ano ba tong colon cancer, ma'am, na sinasabi ng mga doktor sa atin? Yes, good morning po sa lahat ng ating nakikinig at nanunood, no, ng Gahi ni Bay. Good morning, Dean. So, yes. So very timely kasi ito palang March, mga kagahi, is a month of awareness of colon. Yes, oo. okay. So Kaya hindi nga ako ito sabi sinadya ko, na Mami, kailangan makausap ka na namin uli. Ganyan. Timing pala talaga to. Timing. Yes, March oo, is kasi the Colon Cancer Awareness Month. Yes. Wow. Oo. Yes, ma'am. Para sa kaalaman ng ating mga taga-subaybay, ano ba itong colon cancer na to? Okay, ang colon cancer is ang bukol na tumutubo sa malaking bituka natin or large intestine. Yun ang ating colon, ang tawag doon. Excessive growth of new cells. Actually, it's not only a new cells but abnormal cells. Ito ay nag-uumpisa lang mga kagaya sa tinatawag nating polyps, yung maliliit na butil na tumutubo sa lining ng ating intestine, large intestines, no, yung ating colon. At ang pinaka masad dito, etong polyps na to, 5 to 10 years to na nag-stay sa ating colons at ito ay nagde-develop as cancer kung hindi natin naaagapan ng maaga at hindi natin binibigyan ng pansin. Sino po ba usually ang mga prone nito, ma'am, based sa mga research po ninyo? Okay. At sa mga natanggap nyo sa mga study na ganyan? Pinaka-prone talaga nito is yung mga 40 years old and above. 40 years old and above? Yes, 40 years old and above and mostly mga lalaki. Uy, simba ko. Si Bernie, ma'am, mag-40 na po siya. Simba 40 ko. years old and above. But because of our unhealthy lifestyle ngayon, napabata-bata po yung mga natatamaan ng colon cancer.
madamay isa na po din silang sa mga- istin ng Nibay. Isa sa mga cause nito is yung unhealthy lifestyle, unhealthy eating. Oh. Especially pag hindi ka talaga vegetable eater, no? Oh. Hindi ka kumakain ng mga gulay, hindi ka kumakain ng mga Prutas. vegetable at saka prutas, Oh, no? ganon. You are meat eater ka, no? Na yung pagkaka-meat eater mo, sinasabayan mo ng mga refined or mga high carbo na mga refined food, mga sugary food. Kasi etong mga pagkain na to, ito yung tinatawag natin na cancer-related inflammation food. So hindi lang colon cancer ang Totoo ba Miss May na na mahirap i-detect itong pag may colon cancer na ang tao? Yes, sad to say, wala po tayong early symptoms or early detection sa colon, no? So lumalabas talaga siya na yung lumalabas yung mga symptoms pag nasa stage 3 na siya or nasa terminal cases na siya. So yun ang ang pinakamahalaga dito, Miss May pala, is prevention. Prevention. Tama. Yes, prevention. Oo. Okay. Paano ba ito mape-prevent? Kasi usually lahat ng yung kasama kong manager dati sa ABS-CBN, si Aning Alex Martinez, colon din 'yon, ha? Marami sa mga executives natin dati kasama sa ABS-CBS, colon cancer din 'yon. Paano ba ito mapipigilan natin o mapiprevent base po sa inyong pananaliksik, Miss May Fernandez? Okay, sige po. But before ko po sagutin yan, Opo. papaalam ko lang na yung colon kasi is top 3 siya sa madalas na tinatamaan ng organs sa colon. At top 4 siya sa nakakamatay na cancer. Okay? Yan. So, ganyan siya nakakatakot Mas terror pa pala yan sa mga asawa namin. No? Okay. So, ang nakakatakot kasi sa colon cancer, yung tinatawag natin na metastatic. Yung hindi lang siya sa colon na naging cancer, pag kumalat na siya sa dugo at naapektuhan na ang mga neighboring organs niya, which is our liver, our kidney, at gallbladder. Kaya pag ang taong meron talagang stage na siya, terminal stage na siya ng tinatawag na colon cancer, dyan na lumalabas na, marami nang lumalabas na komplikasyon. Kaya talaga nakakamatay siya, nakakatakot talaga siya. And of course, no, kasi hindi siya ma-detect Nanggagaling nga kasi siya mag-uumpisa sa polyps, na yung maliliit na butil, tapos matagal siya matagal yung lifespan niyan doon sa ating lining ng ating intestine. So how to avoid it? Napakasimple lang po. Number 1 talaga is practice healthy eating. Healthy eating. Fruits and vegetable talaga. No? Yun ang pinakaano natin Bawal ang puyat, exercise. Makapag din siya. Are you talking to Bernie, Miss May? Wala, tahimik. Kaya nga tahimik lang ako Tahimik lang ako, mama. You're directly talking to him. Active si Kagay Bernie siya nasusunod ko siya. Meron siyang mga activities dyan na meron siyang exercise. Wait, ma'am, pang TikTok lang yun, Miss May. Huwag ka magpadala dyan. Okay, Yes, ma'am. Ano po yun? Next okay, po. sige po. Yun, ang pinaka-importante talaga is yung kumakain tayo everyday ng high fiber na pagkain. High fiber, Tapos okay. yung may probiotic talaga tayo at prebiotic kasi ang gut natin ang napaka-importante. If you still remember our first episode, talagang ini-emphasize ko doon na yung gut, our digestive tract, no? Kasi yung digestive tract natin, the colon, the large intestine, and the small intestine, yun ang tinatawag natin na parang temple of surprises. Maraming sakit ang nanggagaling dyan. Tama yung sinabi ni Gahay Cabernica kanina na parang sabi niya sink. Kasi 60% of illnesses, 60% of diseases talagang nanggagaling sa septic. Septic, which is our large intestine or our colon. Kasi siya yung, sa kanya kasi tinatapon ang lahat ng body waste. So just try to imagine ang everyday contact niya sa mga kinakain, unhealthy food mo, sa mga body waste mo. Kaya talagang nakakatakot yung tinatawag na colon cancer na yan. No? So how to avoid? Kailangan make sure na you have a healthy
eating healthy foods every day na kinakain mo, which is Ma'am, fruits Mame, and parang hindi na parang hindi na ako lahat ng mga naririnig ko parang parang gusto ko nang bumili ngayon ng 3 kilong puro gulay lang lahat. yun nga ang problema natin kagahi kasi napakahirap po i-achieve yung tinatawag nating healthy eating. Ang mahal na lang mga gulay pa ngayon. Pati gulay mahal na rin. Pati prutas. Alam mo, napakahirap na kumain. kasi Eto kailangan pa, mong kumain pare pala na pa at least 5 kilos of fruits every day. 5 kilos? Oh, every day. And kagahi, hindi lang 5 kilos ito yung sinasabi nating variety of At iba-iba. Hindi Variety pwede pa. mangga. iba-iba. Hindi yung pwedeng 5 kilos. Ang problema kasi natin yung gulay 2 kilos. Pero kung titingnan mo, 1.5 yun karne at saka half kilo lang yung gulay. Grasya. Ngayon ma'am, ito, mas na-appreciate ko ngayon, kagahi Bernie, Miss May, na itong, kasi ilan na ba? About a month na tayo na gumagamit itong The Colon Yes. King. Kumpleto siya sa lahat ng mga ng mga fruits and vegetables, no? Green, no? Ng mga Yes, greens. that's the reason, kagay na, ang daming nagsasabi sa akin na, ay mahal naman yan, no? Sabi ko nga, hindi siya mahal. Kasi kung titingnan mo, isa sa mga kailangan mong gawin para ma-avoid mo itong colon cancer is to eat variety of fruits and vegetable every day. So question, are you sure na kumakain ka ng variety of fruits and vegetable? Lalo na ngayon na very hectic and very grabe yung, di ba? Parang yung rush stress, na lahat. yung stress, ma'am, Rush ngayon. na lahat, di ba? Rush na lahat, yung mamadali. We love fast food. We love talaga yung mabilisan lang na So, etong TCK, na-design talaga siya. It's a combination of fruits and vegetable na mako-consider mo na rin siya na fast food, real fast food. Kasi ang dali-dali mo lang siyang i-prepare, ang dali-dali mo lang siyang inumin. Meron ka ng fruits and vegetable at meron ka ng prebiotics. So this is not only for colon cleansing yun palagi kong sinasabi. It's a cleansing with nutrition. So habang nag-cleansing ka, habang nag-detox ka, meron ka pang nutrients. Tama. Nutrients na nilalagay At sa mga kagahi, available na ito sa mga pharmacy and drugstores. Yes, po. At saka pwede mo mag-order online. Yes, Punta ka sa po. Facebook. Sa Facebook. TCK pages. Oo, sa The ating Colon Facebook. King, hanapin nyo lang. The Colon King. Meron po tayong mga TCK dyan. At mga train na mga admins po ang nandoon na sasagot At sa'yo. merong Mag-guide delivery sa'yo. option. Merong delivery din. Yes. Yes, meron po tayong COD. To deliver po. May talaga cash yan on sa delivery inyong pa. bahay. Cash on delivery and that is free shipping. At ang pinakamaganda, hindi lang siya cash on delivery lang talaga, merong mga train na admins na mag-guide sa'yo kung ano yung kakainin mo, kung ano yung nararamdaman mo. Yun po ang pinakamaganda po sa ating O baka hindi alam ng admin, Bern, na naubusan na tayo, no? Ng The Colon King. Naubusan na kami, ma'am. Naubusan na ka. Sige na. Inaraw-araw. Ma'am May. Inaraw-araw kasi namin, ma'am. Ma'am May, Yes, po. actually, ang reason na inimbita ka namin dito para dyan, ma'am, ipaalam namin sa'yo na masarap ang The Naubos Colon na. King. Oo. Tapos naubos na po yung sa Naubos amin, ma'am, for the month. Opo. Kaya pala na super active ngayon at iba ang galaw, no? Naggalaw na kasi Ipakita mo tiyan mo, Bernie. Wag na, wag na. One month, ma'am. One month. Lahat na makakausap namin mga mayor, magsasabi talaga, Bern, medyo nawala na daan-daan ang iyong tiyan. Baka after 6 months ito, Ma'am May. Nalinis na yung mga nakastock na yung mga body waste niya dyan. Okay, Ma'am, dahan-dahan, Miss lilinisin May, talaga. panawagan po sa ating mga taga-subaybay with regard to The Colon King. Yes po. Sa lahat po ng ating mga listener and viewers, ito po, March is colon cancer awareness month po. Ito po, napaka-timely po na bigyan nating halaga etong colon cancer na to. Tama yung sinabi kanina ng kagahe natin, no? Mahirap siyang i-detect. So, ang early diagnosis and early detection is still the best. But prevention is better. Okay? Yeah. So, ang hirap ngayon kasi kagahi na i-detect mo kasi nahihirapan tayo ngayon pumunta sa mga
sa mga hospital, sa mga dahil laboratory sa protocols. na ang daming taong takot na magpakonsulta ngayon, takot magpa-laboratory. So this is the ito ang pinakamagandang gagawin natin ngayon, yung tinatawag nating cleansing. Okay? Alright. So, as a gift sa sarili natin. Okay? Kasi Okay. napakahirap at napakamahal pong magkasakit ngayon. Okay? Thank you so much, Miss Maraming May salamat, Fernandez, Miss May ang Fernandez. Sales and Marketing Yes. Specialist ng The Colon King. Maraming guys salamat po, po. kumusta po kayo lahat dyan sa TCK? Thank you Ingat very din po kayo much. lahat. Thank you very much po, Thank you po. Alright, Good morning. until next time, ma'am, ha? Ah, Thank you. lahat ng sinabi ni Ma'am, parang ako lahat yun 7:43 sa atong oras. Mabalik rame, kadyo lang. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawa sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK ay mabibili sa Cagayan de Oro, sa Save More Pharmacy, Rica Drugstore, Guno Pharmacy, and Wow Pharmacy. Mabibili rin sa Bukidnon, sa Bufarco, Valencia Pharmacy, at NVM Pharmacy. Mabibili rin sa Iligan City, AGR Pharmacy, FK Pharmacy, at Salam Pharmacy. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Gozac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC, advancing the quality in healthcare. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Lifewell Pharmacy, 5Days Pharmacy, Oro Pharmacy, Lucibeth Pharmacy, MAPS Pharmacy, Farmasya Ko, AJT Pharmacy, Avi Heart Pharmacy, K Drugstore, JAE Pharmacy, Bufarco Pharmacy, Rica Pharmacy, ug sa Save All Pharmacy sa Kugon, Pinikitan ug Capitol Compound. Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko ano dili ako masgama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Thank you.
Alas 7:47 na na ba itong gugmang giyahang drama serye sa Martes. O nga siyempre ang atong gugmang giyahang giyatog ka na to sa Biramax Capsule. Biramax. Mas gahi, mas lami. 100% all natural adult herbal supplement para sa babae, para sa lalaki. Safe and effective, FDA approved ni siya. Hello, deko da kang partner John Abs diha sa RP Abas Tracking. Partner, kita gana ko to sa Biramax partner. Kano bahala diha. O siyempre kini-distribute sa JB Pharma. Available ni siya sa Oro Parmasya, Parmasya Oro, o sa Save All Pharmacy. Ma'am Jinky, good morning. Kumusta ka diha? O ang Biramax again ha, pwede sa babae, pwede sa lalaki. Hindi ka magmaya ni mga kagaya. O siyempre, ang ato punggong manggihagat sa atin ng TCK. Motong gingon ni mama nakalamian hindi lang cleansing, napagi kay nutrition nga madawatan kay kuan man ni mga vegetables and fruits man ni siya. Tamis pero stevia ang gamit ani. So okay ra kayo siya mga kagahi ha. Kulban ba ako kanang mga hingaon kay karne? Ay! Murag silito, hingaon kay kag karne, kailangan ka ani. Order na, pwede ka mag-order sa online ani, i-search lang sa Facebook tck.ph. Ladies and gentlemen, our celebrity taxi driver, Lito Inglesera. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Bye, good morning sa Intanan. May buntag Cagayan City, may buntag Northern Mindanao to all listeners, the taxi drivers right now. When you're driving your taxi, your background 93.5 home radio. Asa? Asa ta karon? Home radio. Ha? Sa home radio. Sa imo work niya. I hear. I just missed the Gimingaw ka? MR. It's 93.5. Would it not be your mind on duty right now? It's 93.5 home radio. Feels good to be here. Oy, bossing Paitan, good morning dia. Uy, nag-jotin na mo. Jotin ako. Imong favorite wife? Akong legal wife. Imong legal wife? Ano na sa Madrid na imong legal wife? Brad, morning niya, Brad. Anyway. Pilmiro daw niya Jotin, giingnan daw siya. Gipakaslan yung lito tinono. Ito na po ang Litos Count of the Night. If you are not moving forward, you're feeling back. Unsa daw? You're feeling? F man. No. Si Faye. Kami? Failing. Falling? Sorry. Si double L man nila. Falling there. Sorry, it's You're not fake. falling back. Is it falling? Falling back. Yeah. Again. If you're not moving forward, you're falling back. Yeah. Sige na, pag-ibisaya. If you're not moving forward, Kung ikaw wala mo abante, you're falling back. ikaw nagtabon og piling sa likod. Nagtabon. Kang piling ba nga ang imong balay? Pilingan, ang likod sa imong balay, gipilingan. Falling mga hulog. Adi mauna. Like to feeling na yun. Gibag-o na dahil. Nausap na. Gahapon lang yun. 2:00. If you're not moving forward, you're falling back. Okay, ito na po ang ating letter for today. Dear Kagahi Bernie and Kagahi Lito. They're the hard Bernie and the hard Lito. Tungod lagi kay nabiktima ko sa lalaki. It because a victim of one boy. Naanakan ko nga gibiyaan ra. There's a kid we did not be what naman gibiyan. He just leave. He just leave my boy. Muna ko magpailad sa mga lalaki. We did not be what name is pailan.
Usabon ka na tong letter ka. Kadyan lang. Oga, apan si Carlos, But Carlos, murag sige, ug pamugos. it would be, what? Kwan? Always forcing me. Always be forcing me to yes. Oga, yan na itabo. This is the starting of Love Life. Ay, kanina ra mo sig lingkod-lingkod ya. Oy, samong may abi ang break galing 5 minutes ra. Grabe man na yung break oy isa ka oras naman na oy. Sorry, ma'am. Asa man kagikan Carlos? Ma'am, good morning ka nang nakoy gipalit nga kung ano sikwati og suman. Isa may nagsugo nimo. Wala man pero gisugo ko sa kong kaugalingon nga dadin ko. Unsa ni? I will bring you Unsa nimo? Unsa gipalit nimo bi? suman og sikwate. Uy. Tinuod jud ay. B, tamis-tamis ba ni Ang sikwate, ma'am? ang suman? Wala, grabe bay. Kataas ba ni Suman? ang sikwati? Di lang ako sang higopon ha. Ang suman, ma'am? Siyempre sikwati. Bali na suman. Ibalisan ako ni sa kuan bi sa tasa bi. Ang sikwate, ma'am? Dili ang suman. Unsa man ni sa pilit ni? Ang suman, ma'am? Ang sikwati. Pilit ni Ano yung maning gibuhat do? Ano na malit man kataruan yun? Sa may sa birthday o sa may naay? Wala man, ma'am, pero lain magud kay tanawon, ma'am, nga kamera nag-snack. Pero at least heartily given na sa imo, ma'am. Bakit ngayon ka lang? Kadyon lang si streetan ta ka diretso Carlos ha. Yes, ma'am. Sa mga gadiskarte ka? Mo imong pagto, mo siguro. Kinsa na nga diskarte ko. So gadiskarte ka? Mo ba itawag gingon sa imo, Uy, ma'am? pagilom diya Carlos ha. Ayaw ko yung usa sa imo mga babae. Kabalog ko nga daghang kay ka babae. Ginoo ko. Ipalayas man tani mo ng DJ nga. Kabalo ba dito kung anong matuningan ng mga diskohan, daghang kay mo mga babae. Ipalayas man tani mo ng DJ, ma'am, nga. I'm very serious kind of person. Pagilom diya Carlos ay di na ko magpailalagyan ng mga laki ng mga istorya yung ana lagi. Ma'am, pwede ba ko muhangyo sa imo paminawas ako sa jutay mga gutlo lang, ma'am. Kung napasakitan ka sa laing lalaki, dilitan ng lalaki ingon ana. Bakit ngayon ka lang? Pag sure diya Sa una mo mangyapon na akong giingon nga di na ko ganahan sa mga babae nga mapasakit ra. Sa una akong uyab. Gikuha ra gyud sa akong amigo ra. Unsa man drama ni o tinuod yun? Dili, tinuod. Unsa man ang istorya? Drama ni siya, drama. As na, ma'am, nagdugay mi kuan ato, ma'am. Carlos, sultihan po kas tinuod. Ako wala nagyug ko ganahi sa mga lalaki kay usa ko ka biktima ninyong mga lalaki nga mga walpo angod. Ninyo ayaw gyud generalize ng lalaki, ma'am. Nakoy uyab kaniadto. Unya, sa may nahitabo. Nagsayaw-sayaw mi ato. Sasadsad to. Nakayelo ko tagig na ding ni regard sa nakayelo. Sa DJ wala na unugan. Yellow ngipon. Tapos nanidool na ako, brag amigo daw to siya. Sa sound system to. Gisugo. Tapos gisugo ko nga ipasaka sa stage. Gisugo sa DJ. Misaka po ko kay siyempre. At sa po ko magpa-picture. Idol ba? Tingala ko nga, wala ko gipanaog. Nahuman lang disco. Nya gisakay ka sa taxi. Pasakay ko sa taxi. Asa man na tabo na. Dugay-dugay po mong biyahe, kinakatulog man ko. Oh, just. Gidalan ka gan. Pagkaon pag uli. Og sa lahat na mga istorya, nagkarelasyon mi. Og naburos ko. Huy! Muna nang... O pagkabalo niya nga naburos ko. Iya lang din ko kibiyaan.
may mga puwag. Dili na katong istasyon na nag-close na, ma'am. Dili. Mulang ka mo mga lalaki, parihara mo tanan! Parihara mo tanan mga lalaki nga. Uman ko niyo matagamta makuha ang duga. Inyo na rin kong biyaan. Ma'am, ay kagilak, ma'am. Kaya daot na kayo mong naungusamot, ma'am. Ay kagilak, ma'am. Muna ayaw ko ilad na. Palay, undangin na na. Ayaw, ma'am. Undangin ang imong pagkuhan ka na ako. Undangin na. Dili ko mundang, ma'am. Di na ko gusto mail. Di na ko gusto magpailad pa. Di ko mundang, ma'am. Dili. Ayaw na. Tinuod di akong gibati, ma'am. Tinuod gini. Kung tinuod na imong gibati, i-prove na anak ko. I-prove na anak ko. Lagi. Kagay, Bernie. Kung tinuod na nagyo ka, Carlos, ay di iyang ipakita ka na ako. Apan, borag, wa namang gyud ko'y gana. Luya pa, wa na ko'y gana. Bahala ng mga laki niya. Dapat ba mga laki mo supak sa pagpataas sa presyo sa langag petrolyo? Depende kung kinsa ang pasahero. Ang oo may ngolog, 17%. Ang dili, Mga relatives na sa mga chopper. 31. Ayaw, bay, lisod ka ayong kinabuhi ro. Ambi, parehara tao yun. Sa mga mo, bag-increase, parehara man Pero tatanong. kaning sigyod no, mga. Grabe, dagang kay 52% English lang. Depende sa tig-tubil. O, mga taga Blue Energy. O, kabalo na mo. Pulihi tanan mga pangit. Mikay, ikaw na niya, Mikay. Pulihi mga chicks ang tig-tubil. Ha, pulihi. Wala pa ba yan na diri, no? Kanang mga inana, mas para sa Amerika ba? Wala pa na din. Sexy ka. Sexy, ano, naka-miniskirt, ano. Pabomba ka, sir? Day, pisiki ko, day. Well, daga kay salamat sa pagpag-iuban ka namo. Ha, grabe, paspasa sa usa ka oras, no? Ha? Pingis. Upat ka bulan nga usa ka oras. Hantod karon sa kamaluoy ning Aliw Broadcasting Corporation nato, ha. Himuon tang 2 ka oras. Dagay salamat sa iyong pagpag-iuban ka namong tanan, mga kagahi. Magkita-kita na po kita ugma pohon. Susamang takna, susamang istasyon. Timan ang katawan nga dunay gahi nga baruganan. May tampong kalambuan sa atong katilingban. Kini ang inyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Again mga kagahi, please paki-follow Gahi ni Bay. Kung pa mo naka-follow sa among Facebook page o Bitok-Bitok University. Sa inyong tanan nga nagsunod ka na mo, dagang salamat. O timan ang banang nga gahi sa uban di nagkimuling ikini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang Gahi ni Bay! Hey! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there